26 na special permit ng mga bus na babiyahe ngayong Semana Santa sa Region 1, aprobado na ng LTFRB. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Aprobado na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang 26 na special permit ng mga bus na babiyahe ngayong Semana Santa sa Region 1. Malaking tulong ito para matiyak na walang magiging problema sa bilang ng mga babiyaheng pampublikong sasakyan. Kasi maraming taong uuwi, pupunta sa mga probinsya nila, talagang kailangan ng mga units. Pero naman, sufficient yung mga units natin. Pati sa Metro Manila daw, sufficient yung mga buses nila. Tiniyak ng LTFRB na sapat ang bilang ng mga pampasaherong sasakyan ngayong Semana Santa. Kondisyon din ng mga bus unit. 24 oras ang biyahe papuntang NCR. Habang extended na rin ang oras ng biyahe papuntang Isabela, Zambales at Baguio City. Hanggat may pasero, may biyahe po na. Magkakaroon po ng mga extra trips. Biyaheng infantang mag-asawang De Leon. Swerte raw nila na meron pa silang nabiling tiket ngayong araw. Lalo na sa akin, medyo may edad na po ako. Kaya inagahan po namin. Samantala, naghahanda na ang pamunuan ng iba't ibang bus terminal sa Dagupan City sa posibleng dagsa ng mga pasaherong magsisiuwian sa kanilang probinsya sa April 5, Miyerkules. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.